Ayun. Yan, yan, yan. Oy, exciting. Mga pila man ka kilometro? Ay, dora na siya. Doora kayo. Pan batsi-batsi na batsi dalam. Mm. Hey, yeah, yeah, yeah. Nakali sa Pinoy. YouTube naman eh. Ay. Kita nito sa kabila. Ah. Barangay Canluto. Kanluro. Canluto. Alright. Kaila mo ni Wing. Akong sister-in-law. Tanawon niya man sa Amerika. Okay, karag. Okay. Baka mabigat ako. Baklayon ko na lang. Ilang. Hindi kasunod ang kotse. Dili. 4x4 pwede. Pwede. Oh, kani nag-harvest man eh. Ang dagan man papel. This was newly harvested mango orchard.
Kurti niya kagsud. Ha? Nagkalisod pala diri ko ng driver. Gusto mo manawag ko? Ano naman daw? Ayaw ka na. Ayaw na lang? Oh, ayaw na. Kakatong truck, mauna? Oh. Oo. Naog na lang ko. Ha? Manaog na lang para. Sakay. Ha? Sakay. Masakay? Oh. Matigat kasi siya eh. Mauna ng truck. Oh. Big time di ang comprador ha. Oh, bakan sila oh. Okay, dinin na lang. Okay, gracias. Oh, mamay. Yan. Mango plantation of Mr. Edwin Baldado. Right there, there. Yan. Okay. Yan. And that is the rest house. Okay. And this motorcycle and this truck are the comprador, the one who will buy the mango produce today. They bought a truck because I heard there are 10 mango tree that will be harvested today. So they brought a lot of people to do the harvesting. Okay. So this is it. Okay, let's see. Let's see how they harvest the mango fruit. Oh, unsa man na nang paniod to? Oh, yan. So may baon sila for the lunch is being ready. Okay, and some people here are already, I don't know what they're doing. They are packing the mango fruits. And by the way, this is a real mango plantation. Okay? And there. Hello! Gina-describe ko lang sa YouTube. This is how they do it. Okay? They segregate 8. They segregate it by class, by sizes, first class, and because there are different prices for this. Okay. O ginputos di ay para dili makuan sang insekto. Register. Para pag harvest guwapo sad. Oo, kamis. Oh, kaya pala. So, Noong araw hindi ito pinuputos pala. oo, ay yun nga eh. Medisina lang. Medisina ginasprayan lang. So, mas ekonomiya ito dahil Mahal. mahal yung medisina. Mahal yung spray, insecticide. Bili ka na yung papel para mura pa. Hindi makuha ng mga insekto. Okay. So, yun yata ang first class. Yan, maganda, malalaki. Yun. So, I think they will export this somewhere. Probably in Manila or what? Manila, Yeah. Hopefully, the price is right. Sana maganda ang presyo. Para mabuhay naman kami rito sa farm. Kasi pag mura, yung mga komisyonista lang doon ang nagkakapera. Ang mga farmer, yan ang first class. Itong second. Yan ang second class.
Ito na yung Third class na yan. third class na ito, medyo maliit-liit. Ito, third class. Ayan, masarap Ito yan. yung fourth, yung pinakamaliit. Ito lang pagka-fourth. Yan ang third. Okay? Yun ang first class. Second class. Tapos So, inihiwalay yung mga reject yan. ang mga reject naman, Yan, oh. yun mamaya, bibili ako ng bagoong, mangaratsada ko, dalhin ko sa Amerika. Ito may hinog, Jim. Oh. Ah, hinog? Ay, ako. Kan lang. Yan. Yan. Lagay ko sa garapon, dalhin ko sa Amerika. Manggaratsada. Oh, tagadala ako ah. Ha? Nung umuwi ako last time, Oh. dito sa Kwan, bumili ako. Bumili kayo? O tapos nilagay ko sa bote ng Coca-Cola. Gin-slice ko. Nakalusot sa custom doon. Kasi kuan eh. Oh, custom nila. Nakita naman nila mango for consumption. Wala nang buto. So okay. Ang hindi lang nila tinatanggap yung may kasamang buto. Yan. Kasi itanim mo doon eh. Itanim mo doon. Ando may mga Kailangan insekto. yung laman lang. Oo, nakakainin mo lang. Oh. Kasi kung buto, hinuli nila yon. Ayun ulit talaga. Kasi may mga insekto, may mga piste na kasama, maapektuhan yung mga kwan nila. Yun insekto sila doon, quarantine. Oh. Pero mga ganito, pagkain, kakainin mo, wala. Wala ulit. Eh, Dito kwan. na LA, California. No, diretso na yun sa puta. Sabi na. Yung mga custom doon, mga lalaki. Mga itim na lalaki. Ayan. Inakyat naman ni Manong. Oh, mayroon pa, wala na. Ubos na? Doon pa, nagkukuha sila sa kabila. Tingnan ko. Ikot ako doon. Yung may gumawa. May sungkit. Dito kayo sa tubuan pa. Diyan kayo doon. So, ito yon ang talagang real sugarcane field ni Mr. Baldado na father ng sister-in-law ko na si Wing. Ayan. Ito yung kanyang farm. So, yan. Ito yung sugarcane field niya. Hopefully, thank you naman dahil maganda na raw ang presyo ngayon ng tubo. Kaso lang, ang abono naman ang mahal. Kaya ganun pa rin. Hindi rin kumita yung mga farmer. Although nga dinoble ang presyo ng asukal, pero dinoble rin ang presyo ng abono. So ito sila. So ganito ang pagkuhan ng naming mga mangunguma dito sa bukid. Ayan si Kuya, ayun, sinusungkit niya na kasi pala before nila harvest, binabalot nila ng periodiko para hindi ng mga insekto. Kasi dati nga insecticide pero napakamahal. So this is much more economical na balutin na lang para ayan. Hindi na natin kanina doon. Yun ayun. So today 10 puno lang daw ngayon. So sarap mamuhay sa bukid. Ito lang kasimple ang buhay namin dito. Walang arte, walang raming bill na babayaran. Yan, simple lang. Tanim ka, harvest mo, benta mo, pera, bili mo ng bigas, ulam. Buhay ka na. Manong, no? Okay lang? Sinasabi ko nga dito sa kanila sa YouTube, ganito lang kasimple buhay natin. Yan. Si Manong na lang, sinusungkit niya na. Ang hindi maabot, inakyat nila. Yan. Dami.
Yun. Yun lang sana. Ganito pag nag-harvest na, we just pray na ang presyo maganda para kumita naman kami. May pambili naman kami ng karne at ulam. May pambili kami ng manok na pang-ulam. Yun lang naman. Kasimple ang buhay namin. Yan. Di ba? Maliit pa kasi itong puno ng mango ni Mr. Baldado. Kaya pwede pang masungkit. Pero pag matanda nito, malaki na, mataas na, talagang akyatin mo na. Yan. Sarap ng buhay. Ngayon, hingi ako doon ng reject. Gawin kong manggaratsyada, dalhin ko ng Amerika. Ayan, ganda no. Gandang farm yan. Hanggang doon pa yon. Ang kay papa mo. Siya lang nagtanim nito? Noon pa? Noon pa. Ilang hektar ito? Saka yan, kay Wing yan din. Kay Wing na. Iyang may bakod. Dami na pala silang napamili ng. Ready na pala silang mag-retire. Yung kapatid ko at saka sister-in-law ko, pwede nang mag-retire. Marami na silang napamili ng mga lupa rito sa Negros. So, ganyan lang naman. Punta ka sa Amerika, kayod ka, trabaho ka ng tudo, tapos ipon ka, bili mo ng mga kabuhayan dito, pag-retire mo, yun, at least may paglibangan ka. So, ganyan ang buhay. Okay? Okay. One more time. Iscan natin. Yun. Alright. Nauso pa ngayon ang vegan. Tahina. Organic, vegan. Sa Amerika doon, mag-order ka. Tatanungin pa vegan ba ito? So, itong rest house mo. Oo, hindi pa tapos. Sira ni Odette yung bagyo Odette. Oh, morning. Nanonood lang paano mag-harvest. Ganito na pala. Ito ang caretaker ni Mayor. Oh. Ang driver niya rin. Baling trusted hand Oo, mula dyan na dyan rin ang kumukuha. Para market ka nila lang. Bunga po yung nilakot. Ay, oo. Dagan mo mayroon na. Dagan mo mayroon na. Ang yung purma lang, wala mga hindi pa komersyal. Oo. Pang local market lang, no? Dili yun ba pwede Manila?